Ma'am, anong problem ng unit mo? Nagsishake yung camera. Sige, check po muna natin, ma'am. iPhone XR. Nagsishake nga, guys. Ito yung kami na pa bahala dito, ma'am. Bale, okay na siya, guys. Ayan, okay na yung camera. Ayan si madam. Hindi na siya nagsishake. Bale, ito yung diagram natin. Yan. White. Wala siyang white. Kaya nagsishake din. iPhone XR. Sa gustong magpagawa or baka mayroon kayong iPhone dyan na sira, PM na lang po ang Cellphone Repair.AB. Or pwede naman po kayong mag-walk-in dito sa shop. Pag nandito po kayo sa shop, tanong niyo po sa mga staff yung pangalan ko po na Asnawi po, or sa Cellphone Repair.AB po kayo magpapagawa. Okay na po yung iPhone XR camera.